na harvest. So a few months before the harvest, may predict naman yun kung may talagang kukulang. And then that will help us decide kung mag-import tayo o hindi. Umarangkada ang ekonomiya sa bilis na 7.6% sa buong taon ng 2022, higit sa inasahan ng economic team ni Pangulong Bongbong Marcos. Bunso dito ng consumption, lalo pat bumalik na sa face-to-face setup ang mga estudyante simula Agosto. Ang nanay na ito may anak na grade 2. Maano po ang gastos kasi ang baon po niyo ay 40, tapos pagkain pa. 3 po kasi sila nag-aaral Pero sa pagbabalik ng sigla ng ekonomiya, naiwan ang mga magsasaka at mga mangingisda. Ayon sa NEDA, kailangang mag-invest o mamuhunan sa mga producer ng pagkain. The prices paid by the consumers are very high relative to the prices received by farmers for their products. Why is that? Right? It's part of that is the very high intermediation cost. Part of that is due to the lack of post-harvest facilities like cold storage and warehouses, for example. So one would ask, why are we not investing? Agriculture is not so complicated when it comes to supply and demand. You would know, and we should be able to predict quite well what the supply is, what the demand is in the next 6 months. We need to really get our acts together. Lois Calderon, CNN Philippines. Umaaray ang mga nagtitinda at mamimili hindi lang sa mahal na presyo ng sibuyas at itlog kundi pati na rin ang bawang. Base sa monitoring ng Agriculture Department, wala nang itinitindang locally produced na bawang sa ilang palengke dahil inaabot daw ng 300 piso ang kada kilogram nito. Puro imported na lang halos ang nabebenta na nasa 90 hanggang 130 pesos per kilogram. Sobrang mahal ang natin, mga ingredients ng sibuyas. Almost lahat naman, pati bawang, pati luya. Wala nang makitang, wala nang mabiling mura ngayon. Kumbaga yung dating binibili mo na 1 kilo, nagiging half kilo na lang para at least lahat mabili mo. Hindi yata na tama ang lahat ng tumataas ang mga itlog, sibuyas. Dati 6 pesos lang last year ang itlog nakakabili ka. Pero ngayon nagiging 10 na. Bakit naman nakaganon? Kawawa na minimum lang wala pang 600. Naglalaro pa rin sa 180 hanggang 350 pesos ang bawat kilo ng pula at puting sibuyas habang hindi bababa sa 8 piso ang kada piraso ng medium size na itlog. Nagpulong hapon ng National Price Coordinating Council kasamang Agriculture at Trade Departments hinggil sa mga nagtataasang presyo ng mga bilihin pero sinusubukan pa natin kumuha ng detalye tungkol dito. Halos 9.5 million pesos. Yan ang halaga ng imported na sibuyas na nasabat sa Port of Zamboanga sa dalawang magkahiwalay na operasyon ng Bureau of Customs. Unang nadiskubre ang higit 1,000 at 600 mesh bag ng pulang sibuyas sa isang bangka sa Barangay Labuan sa Zamboanga City. Nagkakalaga ito ng halos 2.6 million pesos. Noong Lunes, may nakumpiska ring higit 4,000 mesh bag ng sibuyas na may halagang halos 6.9 million pesos sa Barangay Kawit. Sabi ng Customs, walang sanitary at import clearance para sa mga sibuyas na i-turn over na sa Agriculture Department ang mga ito. Susunod, isang trahedya sa New York City. May Pilipinong natagpuang patay sa isang hotel room at higit 150 deaths na itala sa Afghanistan dahil sa napakalamig na klima roon. Yan at iba pang mga istorya sa pagbabalik ng Newsnight. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya.
Pride Antibac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kapag mago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NG. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Umarangkada na ang simultaneous on-site SIM registration ng pamahalaan at ng telcos sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero sa ngayon, mga lugar na may internet signal muna ang kanilang pinupuntahan. May ulat si Senior Correspondent George Cahiles. Dinayo ng ilang mobile users ang ilang lugar sa bansa para irehistro ang kanilang mga SIM card. Tinawag ng pamahalaan at telcos na remote SIM registration ito kahit pa hindi naman nalalayo sa mga sentro at may mobile internet signal sa 15 lugar na kanilang itinakda. Ang gagawin ngayon is i-gather sila sa isang public place na medyo malakas ang signal ng internet at imo-mobilize po sa tulong ng DILG ang mga barangay para pumunta ang mga kababayan natin doon sa area. Remote areas in the perspective of RA 11934 is not the remote area as we see it pag geographical ang tinitignan. Titignan po natin yung optimized na area sa lahat ng resources, private sector or government. Ayon sa Information and Communications Technology Department, pilot sites pa lamang daw ang mga ito at pupunta rin sila sa malalayong lugar hanggang sa nakatakdang pagtatapos ng SIM registration sa April 26. Ia-anunsyo raw nila ang mga lugar na yan sa mga susunod na araw. Ito pong nature ng remote areas is maliit lang po yung subscribers nila doon sa location. We're just really assisting them because we don't want anyone to be left behind dito po sa SIM registration process. Ayon sa grupong Junk SIM Card Registration Network, posible raw na ma-disenfranchise ang milyon-milyong mahihirap na Pilipino na walang ID dahil requirement ito sa pagpaparehistro. Pero ayon sa DICT, nasolusyonan na raw ang problema ng payagan ng tanggapin ang mga barangay ID na may picture. At ang Justice Department naman, pag-aaralan daw ang paglalagay ng clearance on wheels para makakuha on-site ang mga walang ID ng NBI clearance bilang panghuling opsyon. Pag-aaralan din daw kung kakayanin pang ibaba ang presyo ng pagkuha ng NBI clearance kung hindi man magawa itong libre. We're dealing with people who don't have much resources also. So
we'll definitely bring that up, and if ever we can find an alternative source of funding, then we can also pay that forward to the GIDA population. Sa ngayon, mahigit 24 million SIM cards na ang nakarehistro. At ang target daw ay makapag-register ng 1 milyong SIM card kada araw. Pero kung may higit 160 million active SIM cards sa bansa, hindi kakayaning matapos ang registration hanggang April 26 kung susumahin ang daily target. We're open to discuss a possible extension, but we want to do our best first and check kung saan po kami makakarating with the first 180-day period. Ilalabas rin daw ng DICT ang panuntunan para sa validation process kapag natapos na ang SIM registration. Sa validation, malalaman daw kung may gumamit ng pangalan ng isang tao para irehistro ang SIM card na hindi niya pagmamay-ari at kung gumamit din ng tao ng peking ID. George Cahiles, CNN Philippines. Malugod na tinanggap ni Senador Bato de la Rosa ang naging hakbang ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na isailalim sa pagrepaso ang kontrata nito sa third-party auditor ng offshore gaming operations sa bansa. Sa panayam ko kay De La Rosa sa Politics as Usual, kanyang sinabi na nagmosyon na siya para imbitahan ang Globalcom RCI sa susunod na pagdinig ng Senado para linawin ang kahina-hinala umanong operasyon nito. Anya, pwede namang itigil ang kontrata sa auditor kung kaduda-duda talaga ito. 6 na bilyong piso ang kontrata noon ng Globalcom RCI sa PAGCOR para busisiin ang gross gaming revenue o kita ng mga POGO sa bansa. Ngunit may mga question tungkol sa tanggap. Ito yung investigation namin, no? Papatuloy pa yung investigation namin. Hintayin lang natin yung lalabas yung investigation. Basta sa akin, if the government wants to continue POGO operations, we have to institute para walang mangyayari dito. At maganda yung revenue collection ng gobyerno. Sabihin naman ng gobyerno na ayaw nila na POGO, din mas maganda. Mawala na yung POGO. Iuwi na ang bangkay ng isang Pilipinang domestic helper na pinaslang sa Kuwait, samantala pinatawan na rin ng preventive suspension ang employer nito. Ang lahat ng yan sa ulat ni Tristan Nodalo. Sa Biyernes ng gabi, inaasahang maiuwi na ang bangkay ng pinaslang na OFW na si Julie B. Ranara. Ito ang inanunsyo ng Department of Foreign Affairs sa kanilang press briefing kanina. Ayon pa sa DFA, ay kasalukuyan na sa Committee of Pinaslang na OFW. Sa isang press briefing, sinabi ng DFA na gagawin ng gobyerno ang lahat para makamit ang hustisya sa pagkamatay ni Ranara. Matatanda ang natagpuan sa isang syerto ang sulog na bangkay ni Ranara noong nakaraang linggo. Nasa kustudiya na ng mga otoridad sa Kuwait ang 17 taong gulang na suspect na anak ng employer ng OFW. Hindi pa rin malinaw ang tunay na motibo sa krimen. The Department of Foreign Affairs, through our embassy, continues to be doing the role, or performing the role of seeing to it that justice is done. We have an embassy-funded lawyer on retainer. He has been assisting the ambassador and our vice consul in discussions with the Kuwaiti prosecutor on the pursuit of justice for Ms. Julie B. Ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA ang nangunguna sa preparasyon ng mga labing ni Ranara. 9:35 ng gabi sa Biyernes, inaasahang lumapag ang eroplano sa NAIA. Never naman kaming hindi prepared. Nakita ko naman mula nung simula ito, sinagot na namin lahat. Very responsible naman yung kanilang recruitment agency. Pinasasan nila lahat, including pati yung lupa ng paglilipinan. Nakausap din ng CNN Philippines ang ina ni Ranara at narito ang kanilang panawagan matapos ang karumal-dumal na pagpatay sa OFW. Mabilis pong proseso, nakauwi kagad yung anak ko. Ang hustisya naman talaga, yung talagang hinihingi namin na dapat talaga hustisya po talagang kailangan na makamit ng anak ko po. 4 ang naiwang anak ni Ranara at nangako ang OWA na bibigyan ng mga ito ng scholarship hanggang makapagtapos ng kolehiyo.
Samantala, pinatawan na ng preventive suspension ang employer ni Ranara, ibig sabihin, hindi na muna ito makakakuha ng mga bagong Pilipinong empleyado. Gumugulong na rin ang investigasyon sa pananagutan ng recruitment agencies ni Ranara sa Pilipinas at sa Kuwait. We find out that there is a ground, nagkaroon po sila ng pagkukulang sa monitoring, then we will also impose the same sanction pending the resolution of a recruitment violation po. Pag napatunayan yan, hahantong po yan sa cancellation of the license of the agency. Samantala, sa halip na deployment ban, inirekomenda ng Migrant Workers Department na reviewin o pag-aralan muli ang labor agreement na nilagdaan ng Pilipinas at Kuwait noong 2018 para matiyak ang proteksyon ng mga kababayan natin doon. Resta Nodalo, CNN Philippines. Kaugnay naman sa panawagang deployment ban sa Kuwait, sinabi ni Migrant Workers Secretary Susan Ople na naniniwala siya sa dialogo sa pagresolba ng issue sa labor migration. Prioridad muna sa ngayon na makamit ang hustisya para sa pinaslang na OFW. Rerepasuhin din daw ang umiiral na bilateral labor agreement para madagdagan ang proteksyon ng ating mga kababayan sa Kuwait. Natagpo ang patay ang isang transgender Pinay sa isang hotel room sa New York City sa Estados Unidos. Ayon sa Foreign Affairs Department, nag-notify na ang Chief Medical Examiner ng New York City sa ating Consulate General doon. Hindi pa matukoy ang sanhi ng pagkamatay pero nakikipag-ugnay na ang consulate sa kanyang mga kamag-anak sa Davao. Nangako silang tutulong sa pag-uwi ng bangkay sa Pilipinas. Balita sa ibang dagat, mahigit 150 ang patay dahil sa sobrang lamig ng klima sa Afghanistan. Ayon sa kanilang Ministry of Disaster Management, bumagsak sa negative 28 degrees Celsius ang temperatura sa bansa ngayong taglamig. Higit na mababa yan sa average temperature doon tuwing Enero. Namatay din ang nasa 70,000 livestock. Kumalas ang isang iceberg na singlaki ng siyudad ng London sa Brunt Ice Shelf ng Antarctica. Ayon sa British Antarctic Survey, dati na nilang nadiskubreng may mga cracks sa tipak ng yelo pero sa nakalipas na 2 taon nakitaan ito ng major breaks. Ayon sa mga eksperto, hindi ito resulta ng climate change at inaasahan talaga itong mangyayari. Ligtas naman ang BAS Halley Research Station na matatagpuan sa Brunt Ice Shelf. Sa Amerika, inanunsyo ni US President Joe Biden na magpapadala siya ng 31 tangke sa Ukraine. Ani Biden, ang US Defense Department ang nagrekomenda na bigyan ng Ukraine ng M1 Abrams tanks para mapalakas ang kanilang depensa kontra Russia. The United States and Europe are fully united. This morning, I had a long conversation with our NATO allies. The expectation on the part of Russia is we're going to break up. We're not going to stay united, but we are fully, thoroughly, totally united. Ayon sa ilang US officials, posibleng ilang buwan ang abutin bago dumating ang mga tangke sa Kiev. Pinuri naman ni Biden ang Germany na magpapadala rin ng Leopard 2 tanks sa Ukraine. Ang pagpapadala ng tangke ng Estados Unidos ay pagbaligtad sa naunang posisyon ng Biden administration na huwag bigyan ng Ukraine ng highly sophisticated vehicles. Lumabas sa isang pag-aaral na posibleng nabaliktad ang pag-ikot ng inner core o kaibuturan ng daigdig. Ayon sa research na inilathala sa Nature Geoscience Journal, sinuri ng ilang Chinese researcher ang seismic waves mula sa mga lindol mula noong 1960s. Nakita nilang huminto ang rotation ng inner core mula 2009 hanggang 2020 at tila nagpalit daw ng direksyon. Naniniwala rin ang mga eksperto na may reversal sa pag-ikot ng inner core kada 7 dekada. Abangan talakayan sa panukalang charter change, umarangkada na sa Kamara at World Health Organization na babahala sa muling pagsipa ng COVID-19 deaths sa buong mundo. Ang detalye sa pagbabalik ng Newsnight.
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NG. It's 6:30 p.m. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Naroroonan ng eroplano mula sa aerial view at pwedeng puntahan mga sundalo para sa ground search. Pinangalanan din ang dalawang pilotong nasawi sa bumagsak na Air Force training aircraft sa Pilar, Bataan kahapon. Sila ay sina Captain Ian Geru Pasinos at Captain John Paulo Asviso, mga servicemen, mga opisyal ng Philippine Air Force. Kinikilala ng Armed Forces ang kanilang dedikasyon, professionalism at integridad. Naniniwala ang Air Force na heroic at kapuri-puri ang naging desisyon ng mga piloto. Paliwanag ni spokesperson Maria Consuelo Castillo, maaari naman silang mag-eject at gamitin ang kanilang parachute, pero lumalabas na mas pinili nilang i-crash land ang eroplano sa isang open field para maiwasan tumama ito sa mataong lugar. Ayon sa Air Force, ilang araw o linggo pang abutin bago malaman kung ano naging dahilan ng pagbagsak ng Air Force training aircraft sa Bataan. Senate minority na hilaw pa ang Maharlika Investment Fund Bill at maliraw na ang Senate Committee on Banks ang manguna sa pagdinig dito. Sabi pa ng isang senador, nagmukhang amateur ang Pangulo nang ipresenta niya sa World Economic Forum ang panukala. Ang ulat hatid ni Amor Santos. Hindi pa man nagsisimula ang panig ng Senado tungkol sa panukalang Maharlika Investment Fund. Nagdebate na ang mga senador kung anong komite ang dapat manguna sa mga hearing. Dahil lilikha ang batas ng isang bagong government-owned and controlled corporation na mamamahala sa pondo, gusto ng Senate minority na Committee on Government Corporations and Public Enterprises ang maging pangunahing komite. Ito ang komite ni Senador Alan Peter Cayetano na itinuturing ang sarili na independent. The primordial objective of the purpose of this bill is to create a mutual naman
the Maharlika Investment Corporation. Maharlika Investment Corporation. There is a fund. Nobody manages. There is a fund. Nobody manages. Dahil talo sa botohan sina Minority Leader Coco Pimentel at Deputy Minority Leader Risa Ontiveros, mananatili sa Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies ang Maharlika Bill. Ang chairman nito ay si Senador Mark Villar, na kaalyado ng Pangulo at siya ring naghain ng Senate Bill. He will now set the hearings, he will invite the resource persons, and he will take the lead in writing the committee report. Sa programang The Source, nanindigan si Pimentel na mali ang desisyon ng mayorya, pero tanggap niyang ito ang kailangang sundin. Asahan daw na bubusisiin ng minorya ang panukalang batas hanggang sa pinakamaliit na detalye. Sa ngayon, halos walang pinagkaiba ang Senate at House versions ng Maharlika Bill. Ang pangunahing kapital manggagaling sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. At susundan ng ibang mga GOCC tulad ng Bangko Sentral at PAGCOR, kukuha rin ang perang i-invest mula sa kita ng gobyerno sa National Resources Companies, pagsasapribado ng ilang government assets, at maging sa loans o utang, bagay na ikinabahala ni Pimentel. How will we fund this investment fund? Mangungutang. So, this will all lead to additional debt for each and every Filipino. So baka dumoble pa yung utang po natin per head. May re-engineered version ng Kamara pero hindi pa nakakarating sa Senado. Para kay Pimentel, patunay yan na hilaw pa ang panukala. This measure is not justified at all at this moment. The concept has not been fixed by the proponents are very confused. So therefore, we can do better things with the time of the Senate. Nasabi tuloy ni Ontiveros, nakakahiya na prinisenta na ito ni Pangulong Marcos sa katatapos lang na World Economic Forum sa Switzerland. Sobrang premature kasi wala pang ipipresenta noon eh. Nagmukha tuloy amateur ang presidente natin. Wala pang petsa kung kailan sisimula ng Senate Committee on Banks ang mga pagdinig. Sa Lunes, magpupulong ang mga senador at economic managers tungkol sa Maharlika Fund. Sabi ni Senador Sonny Angara, inimbitahang lahat ang mga senador. I want to hear what Secretary Ben and our economic managers have in mind when they pushed for this sovereign wealth fund. Certainly, what I know is that the senators will certainly look over the bill with a critical eye. Amor Santos, CNN Philippines. Umarangkada na sa House of Representatives ang talakayan sa panukalang pag-amyenda sa konstitusyon, hati ang mga kilalang abogado at ekonomista kung napapanon ba o hindi ang charter change. May report si Cian Arcangel. Nagharap ang ilan sa mga bumalangkas sa 1987 Constitution at dating mahistado ng Korte Suprema para magbigay ng kuro-kuro hinggil sa mga panukalang baguhin ang saligang batas. Hindi bababa sa siyam ang nakahaing panukala sa Kamara para amyendahan ang mga politikal at pang-ekonomiyang probisyon ng konstitusyon. Nagsama man sa 1986 Constitutional Commission, magkaiba ang pananaw sa Chacha ni na dating Commission on Elections Chairman Christian Monsod at dating Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna. Congress has not passed an anti-dynasty law for 35 years and blames the Constitution for the lapse. That is a lame excuse. The real reason is self-interest. So instead of rushing to amend the Constitution, why don't our legislators pass an anti-dynasty law? And our Constitution has been 36 years old, unamended. And these economic provisions may no longer be attuned to the demands of economic policy today. Hati rin ang pananaw sa Chacha ni na Gerardo Sicat at Winnie Monsod na parehong nagsilbing kalihim ng National Economic and Development Authority o NEDA. Any amendment of the Constitution should be predicated on amending the restrictive economic provisions of the Constitution. The poison pill will be there if you mix it with politics. Amending the Constitution will not bring in FDI unless the factors affecting FDI are addressed. What are the factors? Infrastructure, everything, governance, corruption, ease of doing business.
Nagsumite naman sa komite ng petisyon ang Partidong Kapatiran para bumuo ng Constitutional Convention. Ayon sa grupo, mababawasan ang agam-agam ng publiko tungkol sa Chacha kung sila ang pipili ng mga delegado sa CONCON. The proposed Constitutional Convention Act promotes participation, ascertains transparency, and builds trust in the process. Sagot naman ni dating Supreme Court Associate Justice Vicente Mendoza, dapat timbangin ng Kongreso ang mga gagastusin sa pagdaraos ng CONCON kumpara sa Constituent Assembly na bubuuin ng mga kinatawan mula sa Senado at Kamara. It is costlier to call a constitutional convention where you have to provide for the election, the salaries, compensation of members of the Constitutional Convention, whereas Congress is already there and they don't even have to hire additional staff. Balak imbitahan ng komite sa mga susunod na pagdinig ang mga kinatawan ng business groups, civil society groups at sektor ng edukasyon para malaman ang kanilang saloobin hinggil sa Chacha. Cian Arcangel, CNN Philippines. Tinanggihan ng Sandigan Bayan ang hiling ng dating Chief of Staff ni dating Senador at ngayon Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile na huwag na itong dumalo sa pagdinig ng kanyang kasong katiwalian kaugnay ng pork barrel scam. Humarap kanina sa unang pagkakataon sa 3rd Division ng Anti-Graft Court si Gigi Reyes mula nang siya'y makalaya noong nakaraang linggo. Kinatigan ng Korte Suprema si Reyes nang hilingin nito ang pansamantalang paglaya dahil nalabag-an niya ang kanyang karapatan para sa isang mabilis na paglilitis mula nang siya'y makulong noong 2014. Isa sa mga kondisyon sa kanyang paglaya ay ang pagdalo niya sa court hearings. Pero naghain ng waiver of appearance sa mga abogado ni Reyes dahil sinabi umano ng korte na dadalo lang siya sa hearing kapag inatasan ng Sandigan Bayan. Kinontra naman ito ng Sandigan Bayan 3rd Division, tumangging magpa-interview sa media si Reyes. Kasabwat umano siya sa paggamit ng pork barrel ni Enrile noong 2006 hanggang 2010 sa mga peke umanong proyekto. Mananatili sa kustudiya ng Philippine Army ang dalawa nilang opisyal na dawit umano sa pagpatay sa negosyante at model na si Yvonette Chua Plaza sa Davao City noong December 29. Ito'y habang hinihintay ang desisyon ng korte kung saan i-detain ang na-relieve na si Brigadier General Jesus Durante at deputy nito na si Colonel Michael Licyayo. Si Durante ay dating namuno sa Presidential Security Group noong nakaraang administrasyon. Bukod kay Durante at Licyayo, may 6 na iba pang isinasangkot sa kaso, 5 sa kanila subordinate sa mga tauhan ng 2 opisyal. Sinabi ni Army Lieutenant or Army Chief Lieutenant General Romeo Bronner sa isang radio interview na posibleng maharap din sila sa investigasyon ng military justice system. Kapag sumailalim na sila sa court-martial, hilingin ng Army sa civilian court na panatilihin sa kanilang kustudiya sina Durante at Licyayo. Hindi pa malinaw kung ganito rin ang magiging arrangements and enlisted personnel na dawit sa kaso. Isiniwalat ng isang police task force na tila mayroong conspiracy ang army officers at mga sundalo para patahimikin si Plaza dahil sa balak umanong pag-blackmail nito sa Army General. Dagdag ng pulisya, isang government-issued firearm ang ginamit sa pagpatay sa biktima. Tinawag itong crime of passion dahil ayon sa mga investigador, nagkaroon ng relasyon si Durante at Plaza. Nauna nang tumanggi ang Army General na may kinalaman siya sa krimen, ngunit umaming malapit niyang kaibigan ang biktima. Tiniyak ng Armed Forces na hindi nito kukonsintihin ang anumang pagkakamali ng kanilang mga kabaro at handa silang makipagtulungan sa investigasyon ng kaso. Umabot na sa 20 o halos 25 milyon ang bilang ng mga rehistradong SIM card ayon sa National Telecommunications Commission pero nais pa nilang paigtingin ang registration bago ang deadline sa April 26. Kung papaano, may ulat si Catherine Cruz. Muntik na raw mascam si Ricardo nang makatanggap ng text na may voucher siya para sa libreng solar lights. Pero kailangan daw palang magbayad kapag dineliver. Kaya naman nagpala siyang pumunta sa Satellite SIM Registration Center sa covered court ng Kalumpit, Bulacan para siguradong ligtas ang pagrehistro ng kanyang SIM. Para iwas scam ho yan eh.
di ho namin kaanong alam kung paano mag-register, kaya dito na kami nagpaano para sure na may registered yung number namin. Si Delia may duda pa rin daw sa pagbibigay ng impormasyon para sa SIM card registration. Pero dahil ito na ang sistema at mabilis naman, tinuloy na niya ang pagre-rehistro. Mas maganda po kung magpa-register na, mas mabilis naman. Mabilis na siya mag-process ngayon, hindi na siya ganun katagal. Umabot na raw sa 24.9 milyon ang rehistradong SIM card nitong January 24 ayon sa National Telecommunications Commission. Kahit daw patuloy na dumarami ang nagpaparehistro ng kanilang SIM, bumaba na raw mula 400 kada araw sa 20 na lang ang natatanggap na reklamo at halos patungkol daw sa instruction sa pagrehistro ang mga ito. Pero layon pa rin ng mga ahensya ng gobyerno na mapalawig ang sakop ng SIM registration sa mga lugar na mahina ang internet connection. Ginagawan po natin ang paraan na ang lahat ay makapag-register maging sa mga lugar na may mahinang signal at internet connection. This is why ang DICT, DILG, and the NTC in collaboration with our telco providers identified locations to establish satellite registration centers. May mga handa namang tumulong sa mga booth ng telco sa mga magpaparehistro kung nahihirapan silang gawin ito. Kailangan lang nadala ang cellphone na may SIM o kahit ang SIM card lang, pati valid ID at kukuhaan sila ng litrato para i-upload ang mga ito para irehistro ang SIM. Samantala, nagbabala ang DICT na kung hindi pa marerehistro ang SIM bago mag-April 26 ay madi-deactivate ito. Maganda na rin daw na mairehistro para mabawasan ang mga krimen gamit ang tawag at text. Pag lahat na ng SIM ay nakaregister, meron ng pagkakakilanlan ng mga SIM, kaya inaasahan natin na malaki ang mababawas kung hindi man tuluyang mawawala ang mga scam na ito. Nagpaalala rin ang DICT sa publiko na kung mawala o manakaw ang kanilang SIM card na rehistrado na, agad itong i-report sa kanilang telco upang maiwasang magamit ng masamang loob sa mga krimen. Catherine Cruz, CNN Philippines. Nababahala ang World Health Organization o WHO dahil tumataas na naman ang bilang ng mga namamatay sa buong mundo dahil sa COVID-19. Ayon sa WHO, mahigit 170,000 o mas mataas pa ang naitalang nasawi dahil sa virus magmula Disyembre 2022. While we're clearly in better shape than 3 years ago when this pandemic first hit, the global collective response is once again under strain. I remain very concerned by the situation in many countries and the rising number of deaths. Kakaunti pa lang din daw ang nakakumpleto na ng bakuna na panlaban sa mga bagong variant. Magpupulong sa mga susunod na araw ang Emergency Committee on COVID-19 kung kailangan pang ituring itong bilang global emergency. Hindi naman nababahala ang ating Health Department sa pagtaas ng bilang ng COVID-19 deaths sa buong mundo. Giit ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, mas handa ngayon ang ating mga ospital at kakaunti na lamang ang severe at critical cases ng COVID-19. Gayunpaman, hiling ni Vergere sa publiko, huwag pa rin mag-relax, lalo pat mayat maya ang paglabas ng mga bagong variant. Kailangan tuloy-tuloy pa rin yung ating vigilance, tuloy-tuloy na mapagmatyag tayo at saka lagi tayong cautious para hindi tayo babalik dun sa dati nating estado kung saan na tumataas ang mga kaso, tumataas ang mga na-admit. Samantala, target ng mga miyembro ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF na magpulong sa February 1 para talakayin ang pinaplanong decoupling o paghihiwalay ng mga restrictions sa alert level system. Lagay naman ang panahon kung kayo'y nasa Luzon at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao, baka kailanganin ang payong kung lalabas. Pwedeng umulan ng kalat-kalat sa Caraga, Northern Mindanao, Eastern Visayas, Central Visayas at iba pang mga lugar na nakikita sa inyong screens. Dulot yan ng shear line. Ayon sa Pag-asa, pwede ring ulanin ang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, mga natitirang parte ng Bicol Region at iba pang mga lugar sa Luzon dahil naman sa amihan.
At inaasahan naman ang mahinang ulan sa mga nalalabing bahagi ng Luzon kabilang ang Metro Manila. Susunod, maganda ang simula ng taon para kay Pinoy pole vault sensation EJ Obiena. Mayroon na siyang bagong medal mula sa isang kompetisyon sa Germany. At para sa Marvel fans, maghanda na ng popcorn dahil malapit nang lumabas sa isang streaming platform ang Black Panther Wakanda Forever. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Ito ang News Night sa CNN Philippines. Naglista agad ng podium finish si Filipino pole vault star EJ Obiena sa una niyang kompetisyon ngayong taon. Silver medal ang napanalunan ng world and number 3 vaulter nang lumundag siya ng 5.77 meters sa international jump meeting sa Cottbus, Germany kaninang umaga. Si Sam Kendricks ng USA na naig sa torneo nang maabot niya ang 5.82 mark sa unang subok lamang. Sinubukan itong abutin ni Obiena pero nabigo siya sa 3 attempt. Ikatlo naman si Ben Broders ng Belgium na may 5.72 meters. Todo paghanda ang NU Lady Bulldogs women's volleyball team sa Assam na makamit ang back-to-back UAAP titles. Balik ensayo na ang Lady Bulldogs para sa Season 85 na magbubukas sa February 25. Sa panayam ng Sports Desk, kapwa ipinahayag nina Team Captain Ces Robles, top libero Jen Nierva at Season 84 Rookie MVP Belia Belen ang kanilang determinasyon na magkampyong muli. Siguro po hindi po kami kasi nasa-satisfy sa kung nasa na po kami ngayon. Lalo na nung nag-Japan po kami, doon po namin na-realize na malayo pa kami sa goal namin. So meron pa po kaming parang ini-aim talaga para sa team namin. Excited na po kami for this season talaga. Tinapos ng NU ang kanilang 65-year title drought Hunyo ng nakaraang taon matapos ang 16-0 sweep ng Season 84. Magiging ang Philippine Women's National Football Team ngayong taon sa FIFA Women's World Cup. Lalaban ang Pilipinas sa Southeast Asian Games, Olympic qualifiers at Asian Games, ani Australian head coach Alan Stajcic. Ito ang bunga ng lahat ng paghihirap na pinagdaanan nila noong isang taon. Pero bago sumabak sa mga bigating event, partikular ang World Cup, sasalang muna ang Philippine Lady Booters sa Pinatar Cup para makatapat ang high-ranked teams ng Wales, Scotland at Iceland. Playing these 3 European teams is certainly going to prepare us for playing that type of team at the World Cup. And in terms of rankings, very similar as well. Iceland are 14 or 15 in the world, and Wales and who's the other team we're playing? Scotland. They're also around 21, 22, 23. So very similar type opposition to what we'll face at the World Cup. Magaganap ang Pinatar Cup mula February 15 hanggang 21 sa Murcia, Spain. Naghahari nga talaga sa K-pop industry si Lisa ng Blackpink dahil hindi lang isa kundi 3 ang inanunsyong bagong record title niya. Ang detalye niyan at iba pang showbiz updates sa TV Sam Sadwan. Sam. Tama ka dyan, Pia. Kinumpirma ng Guinness World Records na ang Blackpink member ang unang solo K-pop act na nanalo sa MTV Video Music Awards at MTV Europe Music Awards. Si Lisa rin daw ang K-pop artist na may pinakamaraming followers sa Instagram na nasa 86.3 million as of January 19, pero ngayon pumalo na ito sa 87.1 million. Nasorpresa rin ang followers ni Lisa sa kanyang story update.
Football meets K-pop sa litratong ito ng Blackpink rapper kasama si Brazilian soccer star Neymar. Hindi naman nagulat ang ilang blink sa kanilang pagkikita dahil dati nang nag-tweet ang atleta na gusto niya ang kanta ng grupo na Pink Venom. Para naman sa mga K-drama lovers dyan, save the date dahil ang taxi driver at Move to Heaven star na si Lee Jae-hoon pupunta sa bansa para sa isang fan meet. Mangyayari yan sa March 3 sa New Frontier Theater in Manila. Tickets will be on sale simula January 31 via Ticketnet. Sa P-pop naman tayo, sa Biyernes na lalabas ang bagong kanta ng boy group na First One na Problem Child. Ang budget ng music video umabot ng 20 million pesos. Nag-collaborate ang mga Pinoy at South Korean director para gawin ito. Kakaiba rin ang konsepto ng kanta na tungkol daw sa breaking the norm and initiating change. Para sa aspiring beauty queens, it's your time to shine. Ibandera ang inyong ganda at talino dahil the search is on for the next Miss Universe Philippines. Maaring i-download ang application form at ipadala ito sa email address na naka-flash sa inyong screen. The application period is until February 5th. May bago na namang Pinoy Pride ang Pilipinas sa international stage. Yan ay matapos makapasok sa Grand Finals ang Pinoy Power Duo Dancers sa America's Got Talent o AGT All-Stars sa pamamagitan ng fan votes. Pinabilib ng real-life couple na Jervin at Anjanette Minor ang judges na sina Simon Cowell, Heidi Klum at Howie Mandel sa kanilang pambihirang performance ng kantang You Are the Reason ni Callum Scott. Unang sumikat ang power duo sa Pilipinas Got Talent Season 5 kung saan itinanghal silang grand winner. Pinagsama-sama sa AGT All-Stars ang mga dating contestant ng Got Talent competitions mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagsama-sama ang bigating OPM acts sa lineup ng Clark Aurora Music Fest sa Pampanga. Mangyayari yan sa April 15 at 16, kabilang sa mga magpa-perform sa unang araw ang Ben & Ben, December Avenue at si Arthur Neri. Matutuwa naman ang rock and roll fans sa Day 2 acts tulad ni na Eli Buendia, Parokya ni Edgar at Kamikaze. Ngayong taon, mas marami rin daw ang makikitang hot air balloons para sa festival. Nagsimula na ang bentahan ng tickets. Mapapanood na sa Disney Plus ang award-winning na sequel sa Marvel film The Black Panther simula Pebrero. Nagbabalik sa Black Panther Wakanda Forever sina Leticia Wright bilang Shuri, Winston Duke bilang M'Baku, at Angela Bassett bilang Queen Ramonda. Dahil sa role na ito, si Angela ang naging kauna-unahang aktor sa isang Marvel Studios movie na nakakuha ng Oscar nomination. Ito ay para sa Best Actress in a Supporting Role. At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. Mala postcard sa ganda ang mga tanawin sa Switzerland, idagdag mo pa ang mga kilalang spots kung saan sinut ang K-drama hit na Crash Landing on You.